Welcome to my channel. Enjoy watching. Ayaw ko na din, naapakan. Pag naglalako ka dyan, nagsisika. Ayaw pa man. Asin sa ito mga tugang, hinahagad ko nakabangan nito sindakan sa itong mga pamilya. Asin ako nito sinda bilang bagong katago. Ako mo si Geneva Rose, na uyak ng Timonian, na maging tunay mong agong, susog sa ipinagbubuot kan banal na simbahan, inak niya ko. Buot mo na ikaw maging tunay niyang agong, inaako ko siya na tunay mong agong. Ika, Geneva Rose, inaako mo si Dency na uyak ng Timonian na maging tunay mong agong, susog sa ipinagbubuot ng banal na simbahan, inak niya to. Ano buot mo na ika maging tunay niyang agong? Inaako mo siya na tunay mong agong. Sabay ka mo, sunod ka mo sa kuya. Kalurangan, parasang samot, pamilya, lagi sa rong puso, asin sa rong kalat, on man yan, asin sa rong kamay, sa kalakayan, asin sa kasakitan, sa kayamanan, asin sa kadukha, asin sa kailangan, asin sa kadulgawa, sa kod na kami, magadan. Sa kapuli, bilang tanda, sa kong pagkamo, sa ngarang ka naman, asin kan akin, asin ang Espiritu Santo, Piningon mo sa mata, ako doon mo. Gamitan mo sisig, bilang tanda, kan sa kong pagkamo, sa ngaran kan Ama, asin kan Ako, asin kan Espiritu, inaako. Dency, you may now kiss your wife, Geneva. Si Dency, talaga naman may ito na napaka-dahon at napaka
gwapo kang patulang bro. Spray naman dyan yan. Lagay mo na yung money crown sa ibang doa. Wala ba siyang takil? Ay, dapat magigla kita dyan. Yan, isang magigla kita dyan. Mantas ko yan ang drive ang sabon. Na, pwede na po dyan magpila. Mrs. Rosie Lasica and Mr. Jonathan Lasica. Best man, Mr. Jerome Anthony Z. Lasica, Maid of Honor, Janet V. Azatillo. Nasa iyo kaya si Adomino kung Jonathan at si Rosie Lasica. Di ka ba dito maatatik dyan? Magtindog ka na dyan! Para pahali-halo may kwarta dyan sa bag. Hindi po ang masarap ng mga pantomina. Mrs. Rosie Lasica. Mga padihon, tara dito ka magiging na MP mo. Hindi yung pag-isisa ko lang ninang nagnoon. Para-baraga ako na maray, tapos ang sinilong ng sultiroon. Kaya dito kayong bilhin ba? Kaya tara dito na ang pamilya sa ni Kuya Bensi. Pero dapat alukan yata ang emperador na ay matagay. May pangalutuman yata kuya. Napaitin ba gada? Ang nagsayaw, ang sarukay ang sakot, namumutan. Isu-isu, digdig, sa mula. Sige lang! Para di pa nakamuntara din. Bakit ba pa kamuntara dyan? Iiwas ko yung nasa wallet na iwas. Kapag sa pamasahe. Sa luluwag-luluwagan, ang nagsayaw, ang May pangalo yata dito sa emperador. namumutan. Isu-isu, digdig, sa kuhat-luluwagan. Kung di ka umisun, ako magagalit. Ang ikaw sa laman ako, para maduyakan, para makalak ko. Ang turilya ka na, mayaman ako. Sa mayaman mo, sa buhay. Tagrabe mo kami ng emperador. Grabe ang hagod sa lalamunan. Ay, ibig pa rin ang wine. Ano na kaya iyan? Sila ang lupa. Pahit-pahit ang MP. Lugo. Pero ang MP na yun, pahit-pahit ang yung bagasa, taga-patagay. Pero gusto ko man wine. Charis lang. At siya na kumainom. Ang si Bride and si Groom, naglilibat na ba si Bride and si Groom? Kansay ng money basket? Bride and Groom, pwede na po ako maglibot ng sa ibang money basket. Thank you! May ilaw ng palat, maligluhos si Bago. Ay, nakasalamin pa ng nekto. Where's the sun, please? Ito. May pakorona si Madam! Si Nino, mayroong pakorona dyan. Private Easter pang corona, bigayo na. Ano ko ayan? Kaya ka nag-iinom. Iba yung lalaki. Chas! Gano'n ba yung habit ang dahil ng gawa? Yan, Ninang, para si Nino.
Ganyan ba sila? Si mga day pa po dyan na wala kang maging padiyon. Wala ko na naman sa maribo sa maribo ninyo. Wala naman po. Tama na yun, makarang ko. Ako magagada sa luto at tuyuan. Kami burat ang MC kaniyo. Ang sarap Lumay panlaban. Buhat na kapatid! Diyos ko na siya! Si Kapitana! Taliktanan! Hirap na siya, Kapitana! Oo, pangirin siya! Huwag ka! ako magagada. Pag ikaw sa dampa. Siguro ang iba natatakot magtagan. May taliktanan. Sinino Ronnie Adante? Asapin mo. Grabe ang support sa kalsatuya mga kapamilya ko Brad and kay Boom. Hanggat na inuluwas na plaza, inuluwas din kaya. Ang mga kanilisa kaya, panigurado, i-break and i-grow para ba hindi silang gawa. Kung ikaw umiso, ako magagada. Sa luto at tuyuan pa ang nagsayaw. Ang sarap ay ang sapo. Ikaw sa dampa, sa dampanan ako. Para maguyapa, para matay ako. Parang kapaborito ni Ante. David Elvis. Kanina Ante. Ang kanyang ini mga ba? Okay, thank you very much. Ang nagsayaw, ang sarap. Matapos naman si Ate Jessica sa tingin ni Matoro. Isu-isu, sa kung atubangan. Kung di ka umiso, ako Kuya Pasilino. Marisa Pasilino, gano'n ko taon naman. Kasi sa natin, sige lang ko buta pa yan. Basta magkakakot pa natin ino nga. para maguyapa, para matay ako. Ang pamilya ka na. Okay, Udits pa po. Udits. Nola Vitibara, saan mo naman ang tinabi? Tapos na sa iyong abon na si Mr. Andy S. Guevara. Sabi na kaya, puro na sa kalibo. Teko masupag magtabi. Buka pa yung kwarta nito dyan. O, si mga nasa sa gilid. Magtabik na ka mo. Siya o dyan sa likod. Magtabik na ka mo.
O, si ako ka ng DJ, magtabit ka mo. Sa mga tulungan, kung di ka umiso, ako magagana. Sa rodo at Talagang may sinubadan man sa tuyong parang na si Geneva. Sugat ka ba rin sa iyang ina na si Mrs. Rosie Lastica. Hindi nga magawa ka man, yung ganun gawin na nita. Yes, ako nagsusuman, legit. Siyempre, ang sa tuyong guna si Kuya Delcy. Hugi-hugi ka talaga. Magmatasan may planak ka ako. Ito pa din mga bailin mo sa bulo, inuwas mo na to. Namimiss ko na baga to. Ate, anak tagay. Matagay, nanog yo. Okay, sayaw na kami Brian and Drew. Kasi may performance na bibigyan sa tulang Brian and Drew. Okay, Brian and Drew, thank you very much. Kataras mo kayo, natong baka. Okay, thank you very much, Brian and Drew. Pwede muna kayo magpahinga. Habang while they are unboxing or unwrapping the gift, can I call on Mr. Rogelio Asatilio to give him his Pipis!